Hello guys! Ngayon ay magluluto tayo ng suman at narito po yung ating mga ingredients para sa recipe ito. Yung first step po natin is hugasan lamang natin yung ating malagkit. Pagkatapos nating mahugasan po, pwede na nating ilagay yung ating 2 can ng coconut milk. Maglalagay din po tayo ng konting asin, mga 1/2 teaspoon of salt. Pagkatapos ay hahaluin lamang natin ito. Naglagay din po ako ng sweet coconut flakes or pwede kayong maglagay ng buko. So once na nag-start na siya mag-boil, start na tayo maghalo para maiwasang masunog ang ilalim nito. So, once na nahalo nyo na ng ganyan, ng mabuti, tatakpan lang natin ito hanggang maluto yung ating malagkit. Hindi naman kailangan lutong-luto kasi i-steam pa po natin ito pag nabalot na siya ng dahon ng saging. Once na malinis na yung inyong banana leaves, so pwede nyo na siyang idarang sa apoy. Saglit lamang ito para hindi ito masunog. Pagkatapos ay pwede na tayong mag-start na magbalot nitong ating nalutong malagkit dito sa ating banana leaves o dahon ng saging. Maghugas lamang po ng kamay bago simulan ang pagbabalot sapagkat hindi maiwasang hawakan or mahawakan itong ating malagkit.
Okay guys, ito na yung nagawa nating suman. Ayan. So, papakuluan na natin siya ng mga 30 minutos. Luto na kasi ito guys. Meron yung iba, hindi pa luto pag pinapakuluan. Kaya mas matagal mo siya lulutuin. So, since ito hinalo na natin kanina at talagang niluto na natin, pakukulan na lang natin to ng saglit. Yung layer yung nagawa natin. After 20 to 30 minutes, pwede na nating patayin ito guys. Palalamigin lang natin, saka na natin isi-serve. Ang isa para masampalan yung ating ginawang suman or suman malagkit. So, mainit-init pa ito guys. Ayan, umuusok pa talaga siya. Ayun. So, eto na po siya. Ayan, masarap po itong ilagay. Lagyan ng condensed milk o kaya naman yung iba naglalagay ng niyog o asukal. Ayan. Medyo matamis na po ito kasi nilagyan na natin ng konting panutsa. Pero kung gusto nyo pang dagdagan, pwede pang dagdagan ng asukal o kaya naman ng condensed milk. Ayan na po yung ating lasahan lang po natin. Ayan, lutong-luto na ito guys. Ganito yung itsura niya. Tikman na po ni Kachi yung ating suman. It's good. Okay. How was it? Masarap. Masarap. Hi. Masarap. Ito na po yung ating recipe, suman malagkit. Partner po niya ay mangga. So, masarap po yung merienda o kaya naman agahan. Pwede niyong lagyan ng condensed milk o kaya ng asukal. Depende po sa inyo. And, i-partner ito sa kape. So, eto na po yung ating recipe. And, I hope na may natutunan po kayo dito sa ating video ngayon. Magkita-kita po tayong muli sa mga susunod pa. And don't forget to like and subscribe po dito sa ating channel. Paalam!